mga magaganda mga lapatid. Grisel na blue bar. Di tanong ko lang kung magkano. Ganda, ang ganda oh. Magkano to? Ha? Ayan boss, magkano yan? Ito, ano, 20 na lang. 20? Oh, may libre pang merienda. Naku po, 20 na lang. May, Oh, 20. May libre pang merienda. 20 lang yan ko. Ayan yan, Oh, maganda. 20. Depende sa klase. Oo. 20-20. Oh. Depende sa klase. Ayan sir, magkano yan? Maganda Ito? to, maganda. Mas maganda to. Maganda to. Magkano yan sir? Ito? Oo. Ito, ibibigay ko na lang 50, dalawa. Pwede mong i-testing din. I-testing ka doon. At Ang galing. What the fuck? yo mga lapatid, ganda ng tibak nila oh. Pangalan mo boy? January 7. Magkano yung ibon mo? 200 po. Manila Birds po. Wow, 200 na lang Manila Birds. Lahat yan, tag 200. Pakita mo nga yan boy. Ano yung ring yan? Ganda. Pasig. Ha? Pasig. Ano yan? PRPC, VIP, wow. Pasig, Pasig mga lapatid so. Tingnan nga. Buka mo yan pakpak. Magkano yan? 200 na rin. Pag may tawal, 150 na lang. May tawad pa ng 150. Purple eyes oh, mga lapatid oh. $150? Pasig. Oh, Manila Birds nga mga lapatids. Bata pa siya no? Ay, yung iba. Paano yung iba? Meron pa dyan? Wala na? Ayan. RHPRC. Saan to? Pasig din po. Pasig din yan? Puro Pasig ibon mo ha. Yung nga, pakita mo. Ayan, Borga mga lapatids oh. Ganda oh. Mura mo yung pakpak boy. Ganda rin ang pakpak. Magkano to? Ganun din po. 150 din? Manila Bird? Ganda mga lapatids. Kada Sabado po dyan, mga saliyalaman. Paano pag dalawang bibilin? Yung Manila Bird mo na dalawa? May bawas pa yan? Ha? Magkano? 50. 50? Bali. 250 mga lapatids. Dalawa. Puro Manila Bird. 250 dalawa oh. Hindi kayo nananaginip. Nasa San Carlos kayo. Wala na. Yan na lang, dalawa lang yon. May natira pa sa restaurant po. Oh, pero nabenta mo na yung iba. Ano yung mga nabenta mo? Yung mga chocolate. Anong sising niya? Ano, yung Pasig. Pasig din. Oh, nabenta na pala. Magkano binenta? Ano, 1,500. 1.5? Dito mo nabenta yon? Online. Ah, online. Ah. Ba't di mo nabenta? Kahit 1K yan oh. Thank you boy ah. Salamat. Ayaw mga lapatid. May mga borga tayo nakikita oh. Oh. Oh, borga. Tagal natin hindi nakakita ng mga borga. Breeder. Ah, si Totoy. Toy, ano pangalan mo Toy? Nathan po. Nathan? Taga saan ka? Nasa nga. Nagsangaan? Dito sa San Carlos. Ah, magkano itong mga ibon mo? Yung Borga po, 200. Yung borga 200. Mga fundraising po, ano, talaga. Tag-100 sila. Mura na. May mga singsing yan. Opo, meron po din yung ano. Yung borga, anong singsing nitong borga? Oh, peche nga, mga kapatid. Breeder, ito. Mga naghahanap ng borga dyan, oh. 200 na lang, final price na yun, boy. Ah, 200 na lang talaga kasi mahal talaga yung mga borga eh. Yung iba, tag-100 na lang, pero may mga singsing. May mga club yan. Pag gusto nyo kung tumangat, tatawalan po. Ah, may tawad pa daw mga kapatid.
UPFC. May isa po UPFC. Yung 100. Pakita mo nga yung Borga boy. Para makita nila. Kung sakali hanapin nila. Saan ka nila hanapin? Saan na ulit? Nagsangaan. Nagsangaan. Agdaw. Dito lang yan mga lapatid. Ayan o. Borga o. Ganda. Ano? Pakita natin yung taon niya. Oh, to 2014 BHA. 2014 BHA mga lapatids. Oh, ano? Ganda. Buhay ang pakpak boy. Buhay ang pakpak. Ganda mga lapatids. Pwede pa pang-breed yan. 2012 nagbubuga pa ito. Pwede pa to. Nag-anak pa yan sir? May mga anak siya dito? Ayun, doon sa bahay. Ay wala. Ayun, tinago yung mga anak pero binita yung tatay, yung halapatid. So ito, maganda na yan, 200 Pearl Eye. Boy, salamat boy ha. Si ano, Kuya Odeng. Ay, magandang umaga sa inyo. Ito, napasyal tayo dito sa San Carlos, Pangasinan. Sa tapat lang to ng sa San Carlos New Public Market. At ang kasama natin si GGH. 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 Ang content naman pala na ito is puro mga kalapate. Oo, kalapate. Ayan, welcome dito sa San Carlos, Pangasinan. Subscribe nyo si Tropa. Subscribe nyo kami dalawa Salamat. Malaki na channel mo. Plus 1,000 kayo sa langit. Channel ko 5K pa lang. Malaki na rin. Pa-umpisa pa lang eh. Isang taon na. Ayun na, mga kalapatids ha. Kuya Odeng. Ayun. Thank you. Yung mga kalapatids. Nakakurso na daan yung binili nating ibon. Anong gagawin mo dyan? Breeder? Lalaban ka sa club? Ayun mga kalapatids oh. Bibigay ko na lang to sa kanya. Oy, 50 na lang to. Ayan, mag-umpisa ka dyan ha. Maganda yan. Naipon natin to mga kalapatids. Magandang ibon to. Kuha mo yung pakpak boy. Oy, 50 na Ayan. lang to. Tsaka yung pakpak niya. Square eh. Mga kalapatids. Ayan, magandang breeder to. Sinog na. Taga saan ka boy? Sa Pulingit. Anong pangalan mo? Ha? JR. Sige, ingatan mo yan ha. Yung mga kalapatids, nabenta ng mga ano. Oy! Dito naman kayo. Ay, binibenta nyo. Ano yung dala nyo ngayon? Ha?